Ano yung kuhan? Alam, tablet green. Sulod na ako. Kaya ba yun? Buyog sa balay yung kita gusto mamatay. Bahala na kung ay basta di lang magmahay. Wala di kaunay mangot kung nagdamong kay okay manibay. Magpahinsog sa lagay ating yakobe. Ating yakobe. Basic yakobe. Lagot si nanay kay nagtagay si tatay. Ang ayudas parang kay ibayloan o tanduay. Magkulit na siya balay nagbahay si tatay. Huwag kagulong ka nanay. Inagluya iyong lagay ating yakobe. Ating yakobe. Yakobe. Sabo. Ahog. Kuha kalo ba? Kuha kalo. Sulod sa buhok. Oh my darling. Okay. Oh. Sulod na gumaguma at naugabing sige kita sa kuyang mikiring kita. Nagtol si Diana na iyang means waot nga. Oh my dear, Gonzali Elena. Oh, Sally, Elena. Wala ka pula. Ipakonsulta niyas doktor aron gayon iyang kung unsa na kitabuha nganong sige na lang siyag soka aghilak si Diana pagkakita sa Arizona. Oh my dear Gonzali Elena. Oh my dear Elena. Wala ka pula. Wala ka pula. Ang lover nawala, imbis
Sa may bahay, ako'y matay. Ako'y nagsisi, umubos ng money. Darling at so. Kaya nilinis na tatay. Sa malang, sa malang. Linis na sa manong na mula. Kaya mayan, sa mula ang maluman. Manong na mula. Biglang dinamahal, lalawang layawang. Sa ilang dami ko'y kinabahan. Pinapatayo ay napuruan. Pinagulong sa Palawan, tinalong ko sa Samar. Oh, oh. Galing mo, glatsaw, sa baka ang gabaw, kay mo maglugaw, kay init ang sabaw, ikagay Pangin lahat mara, bakit? sa bata pa ako, sinanay na problema, kay ako daon kaayo, kay ang iyong tutoy, nagkatuwa, yung gakas ka masunod ko. Ang malibrig ko nangita, sinanay laing sus. Ay. Ako, ang gusto na kong subsobon, okay ni mo. Nagaling mo ang glatsaw, sa baka ang gabaw, kay imo ang lugaw, kay init ang sabaw, ikaw yung matagbaw, ulog pagkalimutaw. Ingay, kung dunay kwarta, walang ganay problema. Kay indiksyon ng rat ka na, muburi mo tuwing nagkasita mo. Apat ang kabain ka, di malas kung wala ikar. Ang hangin na lang natong buhatin, tumurang palwa. Galing mo, glatsaw, sa mga ugabaw, kay imo ang lugaw, kay init ang sabaw, ikaw yung matagbaw, lupog ka rin ang tao. Sa kala ay magalit, ay balon, nagpupur. Wala na ako. Inanglan may tagpupur, inanglan may dahil connection, ito nagpupur. Ato ba ito mo? Tiyaya boom, yeah, yeah. Boom, tiyaya boom, yeah, yeah. Gabi-gabi sa disco at Papabongga. sa pagkaisaliran. Talbog siya Salat sila. ay nagkaganda raw ang mga puso. Ako'y may nakilala, istiso nga hapon, nailag siya sa akin, kanyang gawing girlfriend. Ako'y iyawan, Bahay lupad datong. ang di niya lang alam at di ko masabi na ako'y isang ang bato. Ang iniingat-ingatan ko ay hindi pumasok ko na pinagtago-tago ko pa sa tuwing kami nagkasama. Bibiglang
Just like yours, Papa. Sira ang beauty ko. Binawi pang lahat. Bahay lupa't ako ng nobyo kong hapon. Kaya ang beauty ko ngayon Itinda na lang. ng itlog at talong. Hindi, mag-iap. Okay, okay. Kasi, pero- Okay.